Hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel. So for today's video guys, magluluto po ako ngayon ng tortang diles. Lagyan ko po siya ng crispy fries. Sasamahan niyo ako guys sa pagluluto ko. Bye! See you later! So guys, ayan po ito. Ito po yung dilis guys. Kalahati lang po yung binili ko kasi ayan, kalahati lang po yan. Tapos ito yung bawang, tapos sibuyas, tapos 3 itlog, at ayan po yung crispy fry. Gamit na po yan, pero tama lang siguro to kasi pangit din pag sobrang daming crispy fry. So tara, lutuin na natin. So, ayan na siya guys. Nahalo ko na siya. Nandiyan na rin po yung bawang at sibuyas. So, ipa-fry na natin siya guys. Much later. Hi guys! So, ayun. Tapos na po akong magluto guys. So, ngayon kakain muna ako. So, ayan po siya guys. Looks so yummy. And then, sausawan ko guys toyo with suka. Tapos, ayan po yung kanin ko. Tapos, water. So, ayun. Kakain muna ako guys.
So, ayun guys, dito na lang po tatapusin ang ating vlog for today's day. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to like and subscribe guys. I-hit nyo na po ang notification bell para ma-update po kayo kung may bago kami upload na video. So, ako lang pala dito mag-isa guys kasi mamaya pa po sino na uuwi, mga alas 8 guys. Nasa duty pa po siya. So, ayun lang po. Bye everyone. Thank you for watching.